Hello guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, i-share ko naman sa inyo kung paano mag-cash in sa GCash using yung CLIQQ app ng 7-Eleven. Okay, let's start! So, first thing to do is i-install natin yung app sa Play Store. Yung app ng CLIQQ by 7-Eleven. Okay? Search lang natin. Ito na siya. So, install na natin. Okay, dati kasi guys, sa mismong app ng GCash, nakakapag-generate na ng barcode doon para papaskan na lang sa cashier ng 7-Eleven. Kaso kasi ngayon wala na. So, kailangan nyo talagang i-download yung app para makapag-generate na ng barcode. Para pagpunta nyo ng 7-Eleven, diretso na kayo sa cashier. Hindi na kayo magpa-process dun sa kiosk nila. Okay. So, yun. Mas convenient to. Okay. Wait lang natin. Installing pa siya. Okay. And then, open. Click lang natin yung allow. And then, allow. Tapos, lagay natin yung number natin. Ito kahit hindi to GCash number nyo or yung sa Paymaya nyo, magsisend lang sila ng verification code dyan. Okay, hintayin lang ulit natin. 4757. 4757. Okay. And then, check nyo lang yan. At tapos dito, ito na siya. Pay bills, buy, load, redeem rewards, pera padala, shop, and add e-money. So, click lang natin yung add e-money. And then, GCash or Paymaya, kung saan kayo mag-cash in. Okay, choose natin GCash. GCash cash in. No convenience fees from 7-Eleven. Check your GCash app for more details on GCash fees. Okay, so sa 7-Eleven, hindi kayo hingan ng convenience fee. Si GCash na yung magkakaltas o magde-deduct kung may kailangan siyang i-deduct sa kinash in nyo. Okay, so lagay nyo lang dito yung GCash number nyo, 0951962. Okay, and then amount, kunwari 1,000. Okay, and then confirm. Tapos, eto na guys, may barcode na tayo. So, kailangan mo lang gawin is ispa-scan mo itong barcode na to sa cashier ng 7-Eleven. Okay. Ito, service fee 0. Date created December 8, 2020, 2:35 p.m. So, valid siya until December 8, 2020, 3:05 p.m. So, 30 minutes lang yung validity niya. So, within 30 minutes, dapat mapaskan mo na tong barcode na to. Or kung hindi, mag-uulit ka ulit ng process para mag-generate ng barcode. Okay. Yun na siya guys. I think that's all for our video. Sana nagustuhan nyo and don't forget to like and share yung video na to. Thank you for watching!